Bago pa magpandemya, huling nakatanggap ng mga bagong textbook ang Aurora A. Quezon Elementary School sa Maynila. Kaya ang diskarte ng mga guro, gaya ni Teacher Lorraine, gumamit ng modules na mas updated na ang ilang aralin kumpara sa textbooks. Dahil nga kung ano man yung mga nangyayari sa paligid, yun na yung nilalagay talaga na mga examples. Yun. Unlike sa books, syempre, nung time na ginawa yung mga books na yon, let's say kung year 2000 yon, syempre yung mga examples doon, hindi na siya appropriate sa mga nangyayari ngayong 2023. Aminado ang pamahalaang may katagalan sa pagbili ng bagong textbooks para sa public schools. Ayon sa National Book Development Board, dapat 180 days lang ang procurement process. Pero umaabot ito ng 3 hanggang 5 taon. Paliwanag ng NBDB, batay sa Manual of Procedures ng Government Procurement Policy Board, sa halip na bumili ng textbooks, binibili ng DepEd ang rights para ipaimprinta ang manuscripts. Saka magkakaroon ng hiwalay na bidding para sa printing at delivery. Because some of the work is assigned to people who have other functions, hindi nila dituloy nila na prioritize. One of the things actually that we're working on with DepEd is really to push for people dedicated to just evaluating these textbooks. Pero ayon kay D, ang paulit-ulit na revision talaga ang nagpapatagal sa proseso. Katanggap-tanggap naman aniya ang 5 taon bago magpalit ng textbook. Kaya lang, by the time na darating sa mga bata yung textbooks, dapat for revision na siya. Sometimes yung mga ibang comments actually conflicting. No? Kunwari lang ha. Itong part na to, kailangan habaan to, kailangan i-emphasize pa to. And then another reviewer might say, itong part actually kailangan iksian mo. Sa nakaraang pulong ng EDCOM 2, isang congressional body na layong busisiin at magpasa ng mga batas para sa sektor ng edukasyon, inisa-isa ni DepEd Bureau of Learning Resources, Director Aries Kawilan, ang mga pagsubok sa paggawa ng mga textbook sa public schools, kabilang ang pangangailangan sa mas maayos na procurement process, failure of bidding at late deliveries. Paliwanag naman ni D, talagang teknikal ang paggawa ng mga textbook. Kaya naman magkatuwang sila ng DepEd sa pagpapabuti sa sektor, gaya ng pagpapatupad ng capacity building, pagbubukas sa mga error watch portal para sa monitoring ng paggawa ng textbooks at pagsulong sa isang multiple textbook adoption policy. Ang ideal actually is a school or basically the closer to the students as possible, siya yung pipili ng textbooks. Hindi yung one textbook, ito yung same textbook para sa buong bansa. Because kada region, kada division, baka may kanya-kanyang needs. Hinimok naman ni EDCOM 2 co-chairperson Sen. Sherwin Gatchalian ang DepEd at concerned agencies na tingnan ang mga pwedeng ayusin sa pre-selection process ng textbooks. Gayon din ang mismong procurement process upang mabigyan ng libro ang bawat estudyante. Maglalabas ang DepEd ng grades 1, 4 at 7 textbooks sa pagsisimula ng rollout ng revised K-10 curriculum sa school year 2024-2025 habang patuloy ang review ng senior high school curriculum. Ara Perez, ABS-CBN News.